Magandang magandang gabi mga kaibigan, mga kapatid at mga kababayan. Magkapapasok lang po ng mga balita kung saan di umano nagpahayag si Mayor Inday Sara na maari po naman niyang labagin ang payo ng kanyang ama na huwag tumakbo bilang isang uh, Pangulo sa darating na 2022 election. At ayon di umano sa kanya kung saan siya dadalhin ng Diyos. Siya ay uh, hindi tututol. Ibig po sabihin, kung talaga pong itinalaga siya ng panguna bilang magiging susunod na pangulo, ito po ay hindi niya tututulan. Ang nabanggit po na pahayag magamat hindi pa def definite in the sense na ito ay isang pahayag lamang o pahiwatig. Ngunit malaki pong uh malaki po ang posibilidad na maari pong mapahinuhod si Inday Sara na tumakbo bilang pangulo ayon po sa ating mga sinasabi noon na hindi niya tatanggihan ang panawagan ng sambayanan na siya ay tumakbo tumakbo bilang pangulo sa darating na 2022 election. Ito po ay magandang uh, pahiwatig. So, this is uh, we would say 80 to 90% percent possibility for the said uh, presidential to run for this coming election. Maganda pong pahiwatig yan. Sapagkat so ngayon po na it's about six months to go before the filing of uh, the candidacy for uh, national post. Eh, dapat po talaga na magkaroon na ng ng mga pahiwatig o deklarasyon definite declaration ang mga nag interest At, kabilang po dito, si Manny Pacquiao, si Bongbong Marcos, si Grispo, si Lena Robredo, of course. Ito yung mga si Lakson could also be a possibility. So, ito po yung mga President and and of course finalist si Sara. So rumble po ito among dimension presidenciables. Ano po ang significance ng pagtakbo ni Sara? Una po this would be ang pagtakbo po ni Sara at ang kanyang magiging panalo is an affirmation of the Duterte's administration being considered the best given the situations. So, sigurado po tayo na kapag tumakbo si Inday Sara, siya po ay mananalo. Katunayan, siya po ang nangunguna sa lahat ng sordis na ginagawa ng iba't-ibang mga agencies. Wala pong doon na yan. At uh, ang kanyang panalo po ay ibig sabihin magsangayon ng sambayanan sa mga pagbabago na ipinatutupad ng uh, kasalukuyang Pangulo na kanyang Ama. At sapagkat ang uh, pagiging Pangulo ni Pangulong Duterte ay hanggang June 30, 2022 lamang at upang ito ay may pagpatuloy hinihikayat po ng sambayan ng Pilipino at sigurado pong iluluklok nila si Inday Sara Duterte Carpio upang siyang pumalit at magpatuloy o magpapatuloy sa hindi natapos na gawain ng kanyang ama. At sa totoo lamang po nagkaroon ng yung lumtaw o lumulutang na go do tandem it was a preparation as a matter of, of an alternative ng PDP laban kung sakaling hindi tumakbo si Inday Sara sapagkat with Bongo as president and Duterte Rodrigo Roa Duterte as vice president it is as good as Duterte is still running the country with Bongo as president. Why? Sapagkat, sabi nga po natin, Bongo is an alter ego of the president or the incumbent president. However, kung talaga pong tatakbo si Sarah, The best po yan. Sapagkat uh, una, na, na rin naman si Pangulong Duterte. Dapat magpahinga na siya kung mayroong isang taong kanyang mapapagkatiwalaan na magpapatuloy sa kanyang mga hindi natapos na gawain and the person of Sara Duterte Carpio. Kaya po, magandang balita po ito. Itong balita na di umano at si Mayor Sara na maaari naman niyang labagin ang payo ng kanyang ama na huwag tumakbo. Sapagkat sabi nga niya kung siya talaga ay nakalaan upang maging pangulo, kung ito ang kalooban ng Diyos para sa kanya, hindi naman niya ito tututulan. And we believe that it is really that uh, destiny, it is with the divine providence na nakatakda po siyang maging susunod na pangulo. Ngayon po, alam po natin na maraming aspirante. Hindi po naman natin sila minamaliit. Pero ang sinasabi po nga natin, wala sa kanilang katauhan ang isang Pangulo na may kalidad na katulad po ni Sara Duterte. Katulad po ng kalidad na kung anong mayroon ngayon si Pangulong Rodrigo Roa Duterte. Iyon po ang hinahanap natin. Si Manny Pacquiao definitely cannot be. Kaya nga sinasabi po natin, magaling po siya, pero hindi pa ito ang panahon para sa kanya. At uh, si Manny Pacquiao po, hinahangaan natin ngunit unti-unti pong uh, naglalaho ang kanyang popularidad sapagkat sa, ayon sa kanyang mga binibitawang pangungusap, merong himig na ito ay kumukontra sa ating Pangulo Halimbawa po dyan Yung uh, Issue ng ABS-CBN At meron po rin mga Pitik Si Pangulo uh, Si Senador Pacquiao Laban sa ating Pangulo Yung mga sinasabi niya na kahirapan eh Na hindi natutugunan ang mga tao na kapaligid sa ating Pangulo ay namumulitika. At siya di umano ay umiikot at tumutulong. Gayong yung kanyang ginagawa, pangita din naman, napamumulitika na rin. So, sa bahagi po naman ng uh, Vice Presidente, sa katauhan ni Lini Robredo na wala nang ginawa na kung hindi uh, siraan ang ating Pangulo at bilang uh, magpapakita ng sambayanan kay Lini Robredo na hindi siya kapanipaniwala sa taong bayan sa bawat sorbi na kanyang naginagawa ng alinmang ahensya, lumalabas na siya po ang the least choice. Kulilat po siya sa mga sorbi bilang presidential. That, that is showing na siya po ay the least choice na hindi po sinasangayunan ng sambayanan ang kanyang mga kritisismo laban sa ating Pangulo. In effect, that is disapproval by the people of his criticism against the President. Yan po ang rason kung bakit sa bawat sorbi, si Lenny Robredo po ay kulilat and definitely she could not be a president sapagkat so, paulit-ulit pong sinasabi natin na kung si Lenny po ang magiging pangulo then it would repeat the Cory administration or even worse kung saan si Cory ay naging tau-tauhan lamang ng mga nakapaligid sa kanya kung kaya ang interest ng mga oligarkiya ang kanyang pinagsilbi ang pinapagsilbihan ng kanyang administrasyon hindi po ang sambayan ng Pilipino at yan pong katotohanan na yan ay mauulit po sa katauhan ni Lini Robredo o sa katauhan ni Crispo sa katauhan ni Pacquiao. Si Bumbong Marcos na sigurado din pong tatakbo. Most likely, pwede pong magiging uh, eh, maaring hindi po ito magiging oligarkik, pro-oligarkik. Ngunit, uh, may tendency po na yung mga pagbabago na sinimulan ng ating Pangulo ay hindi po may pagpatuloy sapagkat meron pong sariling agenda si Bongbong Marcos. It is drawn towards the uh, gaining of Marcos of his father's uh, legacy so magiging iba po ang direksyon with Bongbong Marcos as president although there is a semblance there would be more uh, likeness with Duterte's administration in terms of uh, of uh, management. Although hindi maaring hindi ganong kadesisive ang paggamit ni Bongbong Marcos ng kamay na bakal. Sapagkat compared to Sara, sabi nga natin, mas decisive ang tingin natin kay Sara Duterte Carpio compared to Bongbong Marcos. Maybe by 2028. By that time, pwede nang maging uh, presidential candidate si, Ma, si Bongbong. He could be the most qualified presidential promising president by 2028. Wala pong wala pong lulutan. Isko Moreno Isko Moreno Maganda po ang ipinakita ni Isko sa kanyang uh, pag-upo agad-agad Nang umupo siya bilang mayor ng Manila. Ang problema po kay Isko Moreno, mayroon po siyang self-interest. At yung kanyang affiliation with the CPP in PNDF ay mukhang mas binibigyan po ni Isko nang wait kaysa maging independent leader of the country In other words, it appears na kayang hawakan po at pwede pong ipagpatuloy ni Isko Moreno yung kanyang sympathetic attitude with the CPP in PNDF. Maaring sapagkat ito ay kanyang ideology mismo o pwede rin naman na ginagamit lamang niya ang samahang ito para makarating sa Malacanang. But in either case, he could not be a good president sapagkat makikita mo yung kanyang self bested interest. So, kung ideology niya, itong ipinag itong dahilan kung bakit siya is sympathetic with the CPPNP, hindi, mas delikado po yan. Sapagkat bilang pangulo, pwede niyang i-deliver ang bansa sa kamay ng mga komunista kung ang mga komunista o yung kanyang affiliation with the CPP and PNP ay ginagamit lamang po niya para maharating niya ang Malacanang that is compromising the interest of the Filipino people just for his self-interest by using the CPP and at uh, pwede po siyang pumasok Mag magkaroon po sila ng alliance dyan sharing of power or whatever so hindi po hindi po healthy si Esco Moreno katunayan po itong itong kanyang ginawa na pinaalis ang mga tarpaulin na nagdedeklara na ang uh, CPPNP hindi if ay persona ng grata sa lungsod ng Maynila pinatanggal niya po at pangalawa yung kailan lamang sinabi niya na bumabaha ang tarpaulin sa halip na baksin referring to tarpaulin ng mga kababayan natin na naghihikayat na si Sara ay tumakbo bilang pangulo ito pong uh, attitude na ipinakita ni Isko Moreno ay kontra po sa programa ng Duterte administration nagpapakita po na hindi siya sangayon. Sa ngayon po ang sino mang politiko na hindi sumasang ayon sa ginagawa ng ating Pangulo, ibig po sabihin niyan ay kontra sa interes ng masang Pilipino. Sapagkat maliwanag naman po ng na ginagawa ng ating Pangulo, ay para sa kabutihan ng sambayan ng Pilipino. So kung ikaw bilang isang politiko ay kumukontra ka, ibig po sabihin niyan, wala sa puso mo ang katapatan na paglingkuran ang sambayan ng Pilipino. Regardless of the position you are handling at the moment. Kaya ito po si Isko. Moreno bagamat nung simula ay napakabango maraming napahanga sa kanyang ginawa sa Maynila pero yan po ay doon po sa mga nakakaalam na wala na po ng gana kay Isko Moreno at doon po sa mga hindi pa nakakaalam uh, warning po ito wag tayo pong magtiwala kay Isko Moreno sapagkat mayroon pong tendency it is most likely na ang ating bansa po ay magkukompromiso dahil sa kanyang ugnayan sa CPP and PE and DF. or maybe because of his self-vested interest. See si Biko ng Pasin is uh, also a hopeful, but he is too young for uh, the national position, unless it would be senatorial, but for presidency, maybe vice president vice president pero hindi pa po kaya nga hindi umuugong ang pangalan ni Biko perhaps because he is too young for uh, the said responsibilities ngayon po sa mga presidential Lakson, Gordon, Pangilinan, Even Rilon. Na hindi naman. Itong mga talagang most likely dyan. Itong Grispo, Marcos, Pacquiao, Gordon, Lacson, Sara Duterte. Ito yung mga anim na most likely for presidential balls. the best among them is Sara Duterte. Then of course, kasama na dito sa pinag uh, yung Bongo. Kaya lang may condition naman na definite si Bongo. Yan ay kung tatakbo bilang vice si Pangulong Duterte magdi-decision siyang tumakbo sa pagkapangulok. But then, of course, that will happen. That will be the best alternative. Assuming hindi tumakbo si Sara Duterte. Pero sa ating paniniwala po, tatakbo po si Inday Sara. Noon pa naman natin sinasabi ito. Katunayan, itong huling balita na pronouncement ni Sarah Duterte na ay nagbukas po. This is a formal opening of a possibility that she might run. It is a matter of time to definitely decide anyway that will still be six months to go. At alam naman natin marami pang mangyayari. But of course, Pacquiao is very, very, very vocal and very and and eminent, very eminent, together with Bongbong Marcos and me Robredo, of course, and even Crespo. Ito talaga yung mga most probable. Pero advice natin kay Manny, siguro Manny, Vice President, baka i ka pa. Baka i ka. Pero sa kapangulo Siguro, you will be landing number three. but would be the highest uh, uh, placement that you can give? Of course, Duterte. Either Go or Sara. Kung sino man sa kanilang dalawa, will be the number one most probably magpapangalawa niyan si Grispo si Robredo would still be the list si Isko palagay po natin hindi niya bibitawan ang Manila unless so, may feeling siyang hindi na siya mananalo baka mag vice president ito vice president kay Pacquiao or kay Grespo si Lene si Tulliani sa vice president go ahead or even si Pangilinan sigurado populotin kayo sa kangkungan Ngayon po, ang, ang maganda po sa mga sa halalang ito kung ito po, at most likely ito yung mangyayari. Ang ibig lamang pong sabihin yan, mulat na mulat na ang sambayan ng Pilipino. Ayaw nila ng trapo, ayaw nila ng isang mahinang pangulo. At ang sambayan ng Pilipino ay umaayon na kung kinakailangan gamitan ng kamay na bakal ang pamamahala sa ating bayan yan po ay kanilang sinasang-ayunan sa pamamagitan ng pagpapakita ng maruntug na suporta hanggang ngayon sa ating pangulong Rodrigo Duterte at sa paghihikayat kay Inday Sara na tumakbo bilang pangulo sa 2022 ito po yung nagpapakita na talagang ang majority po ng mga Pilipino ay gising na. And they are now, yung masa, ang pinag-usapan po natin dito, hindi itong mga oligarchs, hindi itong mga intellectual voters. Ang pinag-usapan po natin dito ngayon yung average of voters kung saan ngayon ay lumalabas na sila po ay independent voters. Ito po yung nag nagpanalo kay Pangulong Duterte noong 2016. At ito din po ang botong ito at nadagdagan pa po ang nagpanalo, ang magpapanalo kay Inday Sara o kaya kay Bongo. Ito po ang katotohanan dito. Ang Filipino average voters based on 2016 presidential election hindi po kayang bayaran hindi na po nabibili tandaan po ninyo mga presidentials ang pirang bibitawan nyo ay hanggang leader lang po yan ninyo. Yung intended na pambili ng boto, kung kayo ay mamimili ng boto, hindi po tatanggapin po yan ng ilan natin mga kababayan. Pero hindi ibig sabihin dahil tumanggap sila, iboboto nila kayo. Hindi po. This is very definite. Bakit po nasabi natin yan? because in 2016 2016 election hindi po namili ng boto si uh, Digong hindi po siya namili ng boto ano po yung kanyang campaign election campaign pag ako umupo gagamitin ko ang kamay na bakal para tapusin ang problema sa droga tapusin ang Corruption sa pamahalaan. Tapusin ang katiwalian. Yun lang po ang ipinangako niya. Hindi siya na-mili ng boto. Ang sabi niya kung susuportahan niyo ako, gagawin ko ito. I will use my Davao experience for the, whole, for the entire Philippines as a president. E tayo po, hindi natin ibinutihan. Pagkat nung una, hindi tayo naniniwala. Pero, pag opo niya, pinangalanan niya, ang mga general sa PNP na involved sa droga ang mga congressman, ang mga mayor, even senator, kaya nga nakakulong hanggang ngayon si Dilima, dahil isa siya sa pinangalan kasabwat sa sindikato. ABS CBN Ngayon lamang natuklasan natin na malaki pala ang utang sa sambayanan 9 billion sa DBP hindi nagbayad at hindi pa rin nagbabayad ng buhis. ang ABS CBN po bilang isang network political kingmaker po yan makapangyarihan yan kaya ang tatsabol yan walang naglalakas loob na pangulo na kalabanin niya. Si Marcos lang as, at si Duterte. Iba ang panahon ng panahon ni Marcos, mas madaling gawin yun. Lalo't Marcelo. Pero sa ngayon, you could no longer that, you could no longer touch ABS-CBN.AC. Pero nagawa po yan. At ito pong dahilan, nanalo si Pangulong Duterte based on his campaign promises to use his iron hands. At for the whole term of his office, patuloy po siyang sinusuportahan ng sambayan ng Pilipino. At ngayon na matatapos ng kanyang termino, inihikayat pa natin si Inday Sara na tumakbo para ipagpatuloy ang Duterte style of leadership. For the moment po, magandang gabi. Maraming salamat. We invite everyone to support, to, to subscribe our YouTube channel as a token of support. Ang ating paninindigan sa napapanahong isyo ng lipunan. Muli, magandang gabi at maraming salamat.